programang ito ay rated LPG. Labis na patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring makapaminsala pag napabayaan habang nagluluto ng sinigang, adobo, batchoy, okoy, ginataan. Ilayo sa mga bata ng hindi mapaglaruan. Good morning, welcome back to my YouTube channel. I am Felix Bukiron at your service. So this morning mga kabeshi, ang atong button karon is ang ipakita ang ako mga pinilit nga bag nga gikan sa gawas. Nga diin dito ako nagtrabaho for almost 10 years. Okay. So nagtrabaho dito sa UK. Kaya ba mo sa UK? United Kingdom. Mga kingdom dito ko nagtrabaho. So ang ipakita niyo guys ang mga klase-klase nga bag nga ako nga pinalit nga nagtrabaho ko dito. So mag-start ta diri Okay. So, here. So, yung nakita nga bag mo, ani, so, color white na siya. Color white, no, na siyang ani, siya. Gabog-abog pa dyan siya, guys, nawa. Jazzler and GT. So, muna siya, pangbongga na siya mga baga. So, di ba pa pila worth, ani, nga baga, no? Ang worth ni ani, guys, is, so, ano siya, ang presyo ni ani is 500,000. Oh my God! Wow! No, barato rin siya kaayo, maka-afford mo ni Ani. Perfect na siya sa pangsuroy-suroy. No? Magdugay na po na siya na stock, ay daga na kay siya abog na gilawa-lawaan na siya. Naputos na siya mga design sa mga abog-abog. Diba? Perfect. Pwede siya niyong idalong-dalong bisag asang. Perfect na sa mga yung mga lakaw. Pwede na! No? Next is Sharon. Ayan. Kini siya, babog asa ni siya ako gipalit. Gikan pa intaw ni siya sa Thailand. Thailand ni siya. Kaya na siya mga design. Mga buwak-buwak, color green. Na ano siya kabongga. Na pa'y mga banig-banig gipang drawing diri with matching dahon nga na mga design. Perfect kay ang sudaan ni. Okay. Siya pwede siya panglakaw pod. Na kay baka pilay kuan ani siya, presyo ni ani siya sa Thailand. Ang presyo ni ani is 50,000 ani siya. Di ba? Perfect. 50,000 ni siya. Mano siya gitaguman dyan na siya balik sa katuig. 50,000. Okay. No. Next is pack. Ini baga. Ano siya? Mas malon dyan siya, guys. Kaya gikan dyan siya sa kuan. USA. No? United States of America. Dito siya kay ngano. Namang mga gold. Pwede na! Imagine ka ni mga gold ni Ani. Di na siya basta-basta ka ni mga gold. Gold ba sa inyong ngipon? No, dera. Dawa ilipan ni mo. Pack. Diba? Nice kayo na siya. Dapat ipakaping pa niyo. Ako ba ko siya ipahit kay alimot kayo sa nga tanan. No, kaya ba kapili presyo ani? Ang presyo din ni ani guys is 80,000 siya ang presyo niya. Oh my God! Wow! Ani, no? Imagine ko 80,000 nga ani ra ka simple. No, o ganyan mo palit ng ani. So, barato rin siya. Maka-afford mo ni ani nga baga. No? Perfect na siya. Next pack. Kini color black na siya. So dapat siya design nga mura siya Batman ang yang design. Ano siya. Ang tiyaguro ani kay si Batgirl. Si kasi na siya design nga ani. Nami po ni siya nga baga in fairness. Gikan ni siya sa Turkey ni si Jackie nga no. Color ka na siya. Mura ba na siya og kanang pabo kay color itong siya. Perfect, no? Yung kapilay presyo ni Ani sa Turkey, barato na siya kaayo, guys. Ang worth ni Ani is 100k. 100k ang presyo ni Ani.
So, di na siya basta-basta kay na mo. Lami kayong sud ani. Hindi ka magmahay. Pwede na! Hindi ka mahaya ni siya. Muna siya ang presyo dito. Ano? Perfect ka ay sangat nanan. Next is pack. O, kini ang leather bag. Ami pa nun siya ang panit ni ani guys. Kumara siya ang panit o sa crocodile. Baga pa ni sa kong naong diri As in, ikubal-kubalan pa dyan yung baga. Yung color, no? Mura siya buaya, mura siya og kanang has og purma. Ano siya mga leather bag. So, asa mo na siya gamutan? Huwag asa na siya gipalit siya na siya gikan sa kuan siya sa Canada. So, sa Canada na siya gipalit. Mahal siya. Kaya ba ko pila presyo ni ani? Ang presyo ni ani is 150,000 na siya. Affordable na kayo siya. Makapalit ka muna ng mga kasi nga baga kay leather bag din siya. Pwede na siya pangbutang sa inyong mga makeup, mga gamit. Diri pwede kayo na siya diri no, as in baga kaayo na siya. Perfect siya. Next is pack. Okay ni. Kaling bagang kinabagaan siya. No, from 9th West. Asam na siya makitaan. So, makitaan din siya diri a class is Singapore. Okay, Singaporean ang naong ni ani. Ano siya, baga ni siya kaayo. No? As in, kay bo pila ang version ni ani. As in, ginagtigom juga ani balig 5 verse kung nagtigom ni ani kay ngano. Grabe ito ang kamahalan ning baga. Pwede na! Gikan pa intano siya sa, diba no? Baga ni siya kaayo, pwede siya butangan ani. As in, no? Nagtigom siya, nagtuog singot siya ni kuan tinigo para makapalit ko ng baga. Fairness. Crap. Next is pack. Oh, na po gold crap. Dala po gold. Nakabisyo na po ka gold na po, na gold na po. Para ganun na gold, no? As in, na gold na po na siyang ani. Kaya makalami kayong design niya, ani. Ipit ang design ni ani. Oh, bago pa dyan na siya gipalit. As in, no? Bago pa kaayo, lami pa kay gunitanan. Pwede na! Gold pa kaayo. Tanawang sud, ani, no? Fresh pa kaayo. Fresh pa lumpia. Pero, kanan si siya. Kaya po siya, ako pa siya gipalit. Doon siya akong gipalit. Sa Dubai ka siya gipalit. No? Before ko ni nagplano nga mo uli sa Pilipinas, no? Mana siya, gipalit ako siya dili sa Dubai. Happy ko sa Dubai kaya namalit ko nga ani nga klase nga baga. Wa bay na sa Pilipinas. Kaya baka pilay kuan ani, pilay version ni ani nga baga. Ang version ni ani kas is barato ra kaayo ni siya. No? 200,000 ang version ni ani. No? Hipi kayo, mahal kayo siya. Pero affordable ra kayo siya kay kuan. Kaya mabaya ka dibi at kung bago mga barato ng mga bags. Pwede na! So, ana na siya. No, bongga. Bago pa na siya kayo. So, affordable ra kayo. Laban. Next. Kini siyang baga nga para sa kung kanina, nga colorful kayo, matching mga kuan, mga flowers. No, kini siya. Makita ni siya sa Pilipinas naman ko. Uli naman ko sa Pilipinas. So, alam ko sa kuan sa laing lugar. So, sa Pilipinas, dili na siya napalit sa Benguet. O, di ba? Benguet ba? Hindi siya. Naman siya design, no? As in, more siya pang Chinese, more siya pang Taiwanese. No? Pwede ba siya pag Singapore, ang ani nga porma. Pero, nara sa Pilipinas na siya, mapalit na po na siya sa Pilipinas, no? More siya napalit. For kung uli sa Bohol, so, kaya ba siya napalit sa kuan? No, sa Benguet, hapit ko sa Benguet, nagpalit siya ko niya, ay, pwede siya kasulan ni mas laptop, no, di kayo, at least na kayo mga, nag-uli sa inyo, na kayo mga bit-bit ng mga klase-klase ng mga bag, no, colorful kayo na, di ba, effect kayo na siya. Okay. Again, thank you for watching. Again, do not forget to subscribe my YouTube channel, ang Flex TV. So again, padayon lagi hapon mo sa pag-subscribe sa YouTube channel kay for sure malingaw ra jud mo kayo sa akong YouTube channel. Again, thank you so much. Bye.